Sa liblib na kabundukan ng Hilagang Samar, may isang baryong bihirang mapuntahan ng mga tagalungsod. Luntian ang paligid, malamig ang hangin, at sa tuwing sasapit ang dapit hapon, tila may musikang likha ng mga kuliglig at mga di maipaliwanag na tinig ng kalikasan. Sa pinakagilid ng baryong ito, may nakatirang matandang magsasaka na ang pangalan ay Caberto. Tahimik ang buhay ni Caberto. Wala siyang asawa at ni minsan ay hindi siya lumuwas ng bayan para makipagkalakalan. Sa halip, nabubuhay siya sa pagtatanim ng gulay, palay at sa kaunting mga hayop na alaga. Ngunit ang pinakakakaibang bagay sa lahat ay ang kanyang alagang bayawak. Isang dambuhalang hayop na tila ba may isip ng tao. Ang bayawak ay kulay itim na may gintong guhit sa katawan. May sukat itong halos 2 metro at ang mga mata nito ay kulay berde na tila ba laging nagmamasid. Ayon sa mga matatanda sa baryo, nakita raw ni Caberto ang bayawak na sugatan sa paanan ng bundok noong siya ay binatilyo pa lamang. Inalagaan niya ito, pinakain at pinatirang kasama niya sa kanilang lumang bahay kubo. Mula noon, hindi na ito umalis sa kanyang tabi. Tinawag niya itong Lawo. Si Lawo ay hindi isang ordinaryong hayop. Marunong itong bumukas ng pintuan, magsindi ng apoy gamit ang buntot nito, at tila ba nauunawaan ang bawat utos ni Caberto. Ilang beses nang may nagtatangkang nakawin ang kanyang pananim, ngunit palaging nahuhuli ng mahiwagang bayawak. May mga bali-balitang ang bayawak ay alaga ng diwata ng bundok na pinamana kay Caberto dahil sa kabutihan ng kanyang puso. Ngunit hindi lahat ay natutuwa kay Caberto at sa kanyang bayawak. Isang araw ng Huwebes, sa gitna ng palengke sa Kabayanan, may dumating na isang banyagang mangangaso na kinilalang si Don Marcelo Velez, isang mayamang kolektor ng mga hayop na kakaiba. May kasama itong ilang tauhan, armado ng baril at gamit panghuli. Ayon sa chismis, balak daw nitong puntahan ang gubat ng baryo ni Caberto para manghuli ng mga hayop na ibebenta sa black market, kabilang na si Lawo. May alamat daw ng bayawak na may agimat. Ang sabi ng mga matatanda, kayang gamutin ang kahit anong sakit at kayang gawing mayaman ang sino mang makapagpapasuko rito. Pues, gusto ko yon, ani Don Marcelo, habang umiinom ng alak sa loob ng bahay pamahalaan ng bayan. Hindi ito nagtagal at nagtayo ng kampo ang mga tauhan ni Don Marcelo sa paanan ng bundok, malapit sa lupang sinasaka ni Caberto. Napansin ng matanda ang pagdating ng mga dayuhan at sa kanyang pakiramdam, may masama silang pakay. Isang gabi, habang nakaupo si Caberto sa harap ng apoy at pinapakain si Lawo ng inihaw na manok, bigla siyang nagsalita. May nararamdaman akong panganib, Lawo. Parang may paparating na unos sa atin. Tumingin ang bayawak sa kanya at sa unang pagkakataon ay nagsimulang umungol na tila may sinasabi. Maya-maya, tumayo ito, humarap sa gubat at biglang naglaho sa dilim. Kinabukasan, nagising si Caberto sa kakaibang katahimikan. Wala si Lawo. Naghanap siya, ngunit kahit anino ng bayawak ay hindi niya nakita. Samantala, sa kampo ng mga mangangaso, masaya si Don Marcelo. Isa sa mga tauhan niya ang nagulat na may nasaksihang kakaibang hayop sa may ilog. Malaki, mabilis, at tila may gintong balat. Sila raw ang unang nakakita at sinundan ito. Mahuhuli rin natin yan. Kapag nakuha ko yang bayawak na yan, wala na akong hihilingin pa. Kayamanan, kapangyarihan, akin na. Bulong ni Don Marcelo sa sarili. At sa gabing iyon, sinimulan ng mga mangangaso ang kanilang lihim na operasyon. May dala silang mga bitag, baril at mga usok na nakalalango ng hayop. Ngunit ang hindi nila alam, ang kagubatan ng baryo ay hindi lamang basta lupaing basta pwedeng pasukin. May bantay ito. At si Lawo ay hindi lang isang bayawak. Isa siyang nilalang na may basbas ng sinaunang kalikasan, tagapangalaga ng kagubatan laban sa kasakiman ng tao. At sa kauna-unahang pagkakataon,
mapipilitan si Kaberto na ipaglaban ang lupa, kalikasan at ang kanyang kaibigang bayawak laban sa sakim na mga ngaso at sa kasamaan nilang dala. Lumipas ang buong magdamag na walang balita kay Lawo, ang mahiwagang bayawak. Si Kaberto ay hindi mapakali, parang may iniwang puwang sa paligid ng kanyang bahay. Ang bawat pag-ihip ng hangin at paggalaw ng dahon ay tila may babalang dala. Pakiramdam niya, hindi basta nawawala si Lawo. Alam niyang may mabigat na dahilan ng pag-alis nito. Habang abala si Kaberto sa pangangalaga ng kanyang mga tanim kinabukasan, may dumating na isang binatilyo na halos hingal kabayo sa pagtakbo. Siya si Lito, isa sa mga anak ng magsasaka sa kabilang bukid. "Kaberto, may mga dayuhang naglalakad-lakad sa may sapa. May dala silang baril, parang naghahanap ng hayop." Napakunot no si Kaberto. "Sa may sapa? Hindi ba't doon madalas naglalagi si Lawo tuwing umaga?" "Opo. Pero may mga nilalagay din silang parang lambat. May usok-usok pa silang bitbit. Para yatang gusto nilang hulihin ang mga hayop sa gubat." Namilog ang mata ni Kaberto at agad na isinara ang kanyang basket ng ani. Kinuha niya ang kanyang tungkod at agad lumakad patungo sa gubat. Alam niyang hindi mga ordinaryong mga ngaso ang dumating at may mas malalim silang pakay. Samantala, sa kabilang dako ng gubat, abala ang mga tauhan ni Don Marcelo. Si Don Marcelo mismo ay hindi pa umaakyat sa bundok, ngunit pinamumunuan niya ang grupo sa pamamagitan ng walkie-talkie mula sa isang malaking tolda sa kampo. "Siguraduhin ninyong mahuli ang bayawak. Patayin ang ibang hayop kung kinakailangan. Ako ang bahala sa mga permit. Kayamanan yan, mga Ginoo. Huwag palampasin." Ilang oras nang gumagalugad sa gubat ang grupo, ngunit tila ba nililito sila ng paligid. Ang mga bitag ay nawawala, ang mga lambat ay napupunit, at ang mga usok na kanilang dala ay tinatangay lamang ng hangin sa kakaibang direksyon. "Sir, parang niloloko tayo ng gubat," reklamo ng isang tauhan sa radyo. "Hindi yan gubat lang. May nagbabantay sa atin. Pakiramdam ko, may mata ang bawat puno," sagot ng isa pa. Samantala, sa mataas na bahagi ng kagubatan, lihim na minamasdan sila ni Lawo mula sa itaas ng isang malaking puno ng nara. Tahimik ito, ngunit ang mga matay nanlilisik sa galit. Isa-isa niyang inaamoy ang hangin, inaalam ang bawat galaw ng kaaway. Sa kanyang bibig ay may ngipin na tila hindi sa isang karaniwang hayop, matalim, tila makapangyarihan. Bumalik si Kaberto sa kanyang kubo pagsapit ng hapon, at matapos ang maikling dasal sa lumang altar sa tabi ng kanyang higaan, kinuha niya ang isang lumang kahon sa ilalim ng kanyang sahig. Sa loob nito ay mga anting-anting, dahon ng saging na pinatuyo, at isang piraso ng matandang papel kung saan nakaukit ang larawan ni Lawo na may anyong tao, may balikat, mata at katawan na may kaliskis. Panahon na para gamitin ang ipinasa ng mga ninuno. Hindi ko man ito ginamit noon, ngunit para sa kaligtasan mo, Lawo, at ng kagubatan, kailangan ko na. Bulong ni Kaberto habang isinusuot ang isang lumang mutya ng ngipin ng bayawak sa kanyang leeg. Kinagabihan, isang matinding bagyo ang biglang bumalot sa kabundukan. Walang anunsyo, walang palatandaan. Ang langit ay tila pinalitan ng itim na ulap at ang kidlat ay nagsasayaw sa kalangitan. Subalit ang mas kahindik-hindik ay ang sigaw ng isang tauhan ni Don Marcelo na pumailan lang sa ere. "Tulungan ninyo ako, may hayop na malaki, hindi ito ordinaryo, Diyos ko." Isa-isang nagsitakbuhan ang mga tauhan. Ang iba'y nadapa sa putikan, ang ilan na may iniwan ng mga gamit at tumalon sa ilog para makaligtas. Sa gitna ng dilim, may anino ng dambuhalang nilalang na may kumikinang na mata. Si Lawo yon, ngunit hindi na siya ang dating tahimik na alaga. Isa na siyang tagapaghiganti ng kagubatan. Kinabukasan, balitang-balita sa buong baryo ang nangyaring kaguluhan sa gubat.
Nawawala ang ilan sa mga tauhan ni Don Marcelo. Ang iba naman ay hindi na nagbalik. Si Don Marcelo mismo ay nagpadala ng bagong grupo ng mga armadong lalaki, mas determinadong mahuli ang mahiwagang hayop. Ngunit si Caberto sa kabila ng lahat ay handang lumaban, sapagkat hindi lang hayop ang gusto nilang agawin, kundi ang mismong kaluluwa ng kalikasang matagal na niyang ipinagtatanggol. At sa kanyang mga kamay, hawak niya ang mutya ng sinaunang bayawak. Isang bagay na magpapakita kung sino talaga ang tunay na may kapangyarihan sa lupaing iyon. Madaling araw pa lang, gising na si Caberto. Hindi siya mapakali sa dami ng nararamdaman niya. Hindi takot, kundi babala. Ang paligid ng gubat ay tila mas tahimik kaysa dati. At kahit ang huni ng mga ibon ay mistulang naputol. Ang hangin ay malamig na may dalang samyo ng usok at langis. Palatandaan na hindi lang basta mga ngaso ang nasa kagubatan. May mas malaking banta. Sa kanyang paglalakad patungo sa mataas na bahagi ng gubat kung saan madalas magtago si Lawo, dinala niya ang kanyang sibat na may inukit na lumang baybayin at sa kanyang baywang ay nakatali ang isang balat ng bayawak na iniwan sa kanya ng kanyang yumaong ama, isa ring tagapangalaga noon ng mga hayop sa bundok. Habang papalapit siya sa tinatawag nilang pusod ng kagubatan, isang lugar na bawal pasukin ng kahit sinong tao, narinig niya ang mga yabag ng sapatos, tunog ng radyo, at bulungan ng mga armadong lalaki. Mabilis siyang nagtago sa ilalim ng ugat ng punong balete at tahimik na nakiramdam. Walang dapat makalusot. Ano man ang makita ninyo, aso, unggoy, bayawak, barilin agad. Utos ng leader ng grupo. Isa sa kanila ang may dalang drone, habang ang iba ay may high-powered rifles. Maliwanag pa sa araw ang pakay nila. Hulihin, patayin, o kung maaari ay buhayin ang mahiwagang hayop na nakita nila kagabi. Kapag nakuha natin yon, siguradong milyon ang ibabayad ni Don Marcelo. Sikat pa tayo, sabi ng isa habang nakangisi. Ngunit habang abala ang grupo sa pagtatayo ng camp sa gitna ng kagubatan, sa di kalayuan ay may nagmamasid na mga anino. Hindi lang si Lawo ang gumagalaw sa dilim. May mga nilalang na matagal nang nananahimik sa gubat, mga diwata, duwende, at espiritong tagapangalaga. Galit ang mga ito sa ginagawang pagsira ng mga dayo sa kanilang lupain. At ngayong ginising na ng kaguluhan ang kanilang poot, isa-isang naglalabasan ang mga hindi dapat nakikita ng mata ng tao. Samantala, lumitaw si Lawo mula sa isang malapit na batuhan. Mistulang pinanday ng apoy at lupa ang kanyang anyo. Hindi na karaniwang bayawak. Ang kanyang kaliskis ay kulay itim na tila bakal, at ang mga matay may pulang liwanag. Dahan-dahan siyang lumapit kay Caberto, at sa unang pagkakataon, nagsalita siya sa isip ng matanda. Caberto, oras na. Hindi sapat ang lakas ko para labanan silang lahat. Kailangan ko ang anting-anting. Kailangan ko ang kapangyarihang pinasa ng ninuno mo. Sapagkat hindi lang ako ang pinupuntirya nila, kundi ang puso ng kagubatang ito. Napaluhod si Caberto sa bigat ng mensahe. Hindi siya makapaniwalang naririnig niya si Lawo sa loob ng kanyang isipan. Ngayon niya lang lubos na nauunawaan ang lalim ng ugnayan nila. Hindi ito basta alagang hayop. Isa si Lawo sa tagapagbalanse ng kalikasan, isang nilalang na ipinanganak para protektahan ang sagradong kagubatan. Kung ganon, itataya ko na ang lahat, bulong ni Caberto. Kinuha niya ang mutya ng bayawak mula sa kanyang leeg at dahan-dahang isinuksok sa gitna ng sibat. Biglang lumiwanag ito at naglabas ng kakaibang init. Ang mga kalapit na puno ay tila yumuko, at sa hangin ay narinig
ang bulong ng mga espiritu ng gubat. Sa ngalan ng mga ninuno, sa ngalan ng mga nilalang ng kagubatan, hindi kayo makakapasok ng walang kabayaran, sigaw ni Kaberto. Mula sa itaas ng burol, sinugod nila ni Lawo ang kampo ng mga armado. Bago pa man makaporma ang mga ito, isang malakas na pagsabog ng hangin ang tumama sa kanila. Ang ilan ay natapon sa ere, at ang mga baril ay bigla na lang nawala sa kanilang mga kamay, tila kinain ng lupa. Ano to? Bakit naglalaho ang mga gamit natin? May multo, may hayop, hindi to normal. Isang lalaki ang pilit na tumakbo ngunit nahulog sa isang hukay na biglang lumitaw. Isa pa ang natuklaw ng isang ahas na may pulang guhit sa katawan, isa sa mga alagang nilalang ni Lawo. Sa gitna ng kaguluhan, dumating ang isang itim na SUV. Bumaba si Don Marcelo, suot ang leather jacket at shades sa kabila ng dilim. Anong pinaggagawa ninyong lahat? Hindi ko kayo binayaran para sa katatakutan. Biglang humarap si Kaberto, hawak ang nagniningas na sibat, habang si Lawo ay nakatayo sa kanyang likuran. Don Marcelo, hindi mo alam ang nilalabanan mo. Ang kagubatang ito ay may bantay at ngayon naniningil na. Ngunit ngumisi lamang si Don Marcelo. Kung anong may bantay, may presyo. At lahat ng presyo, kayang bilhin. Mula sa likod niya ay lumitaw ang tatlong lalaki na may suot na itim at may hawak na bote ng itim na langis. Mga mangkukulam na inupahan niya upang tapatan ang kapangyarihan ng kagubatan. Nag-umpisa na ang tunay na labanan, hindi lang para sa kalikasan, kundi para sa kaluluwa ng buong bundok. Sa gitna ng malamig na gabi, nagsimula nang magbago ang ihip ng hangin. Sa bawat hakbang ng tatlong mangkukulam na kasama ni Don Marcelo, naramdaman ni Kaberto ang bigat ng kanilang presensya. Parang may mabigat na kamay na pumipisil sa kanyang dibdib. Ang mga mangkukulam ay pawang matatandang lalaking nakasuot ng itim na saya, may mga galos sa braso at ang isa'y may pulang takip sa mata. Humugot sila ng itim na langis mula sa bote at binulungan ito ng mga salitang banyaga sa pandinig ni Kaberto, tila lumang wikang ginagamit ng mga sinaunang tagasumpa. Mga anito ng dilim, buksan ang daan, palayain ang puot at wasakin ang bantay ng kagubatan. Sa gitna ng sigaw ng kulam, biglang lumitaw ang makapal na usok sa lupa. At mula rito ay umahon ang mga nilalang na animoy nilikha sa bangungot. May mga nilalang na kulay abo ang balat. May matatalim na kuko at walang mata, ngunit nakakakita sa takot. Kaberto! Sigaw ni Lawo sa kanyang isipan. Sila ang mga nilalang mula sa ilalim ng lupa. Hindi sila bahagi ng kagubatan. Dinala sila rito ng kulam. Tumindig si Kaberto. Hawak ang sibat na may mutya ng bayawak. Pinikit niya ang kanyang mga mata at binigkas ang lumang panalangin ng kanyang angkan. Panalangin ipinasalin ng kanyang ama at lolo na hindi niya kailanman ginamit hanggang ngayon. O mga diwa ng kagubatan, mga alitaptap ng apoy, mga ugat ng mga punong buhay, pakinggan niyo ako. Sa ngalan ng liwanag ng kalikasan, protektahan niyo kami. Mula sa mga punong kahoy, nagliwanag ang mga dahon. Sa ere ay lumipad ang daan-daang alitaptap na apoy, maliit ngunit makapangyarihan. Ang kanilang liwanag ay tila mga kutsilyong pumuputol sa usok ng kulam. Sumugod ang mga ito at bumalot sa mga nilalang mula sa ilalim ng lupa. Isa-isang nagliyab ang mga anino at nagsisigaw sa sakit hanggang sa sila'y matunaw sa lupa. Hindi! Sigaw ng isa sa mga mangkukulam. Hindi pa tayo tapos. Ngunit bago pa siya makabigkas muli ng orasyon, sumugod si Lawo. Mabilis, maliksi at makapangyarihan. Tinuklaw nito ang braso ng kulam at sa isang kisap mata, ang katawan ng mangkukulam ay nabalutan ng itim na ugat at bumulusok patalikod na walan ng malay. Ang isa pang mangkukulam ay pilit na tumakas.
Ngunit mula sa ilalim ng lupa ay lumitaw ang mga ugat ng punong balete at binalot siya, hinigop pababa. Isang sigaw ng takot, tapos ay katahimikan. Natira na lamang ang pinuno ng mangkukulam, ang matandang may pulang takip sa mata. Ngunit sa halip na matakot, ngumiti ito. Hindi mo pa ako kilala, Kaberto. Ako si Huling Lakwa, anak ng manggagamot na itinakwil ng bundok na ito. Ngayon bumalik ako upang bawiin ang kagubatang inagaw sa amin. Biglang tinanggal niya ang takip sa kanyang mata. Doon ay lumitaw ang pulang mata. Hindi mata ng tao, kundi mata ng isang nilalang na sinaniban ng mas matandang espiritu ng kadiliman. Sa pagdilat niya, naglabas ito ng malakidlat na enerhiya na sumabog sa paligid. Naitulak si Kaberto at si Lawo. Ang mga punong kahoy ay naputol, ang lupa ay naghiwa-hiwalay, at pati ang mga alitaptap ay tila naglaho. Tumindig si Huling Lakwa, humawak sa isang baston na yari sa buto, at itinutok ito kay Lawo. Ikaw, bayawak ng sagradong bundok, hindi mo na ako kayang pigilan. Ngunit bago pa man siya makalapit, muling tumindig si Kaberto, duguan ngunit matatag. Hindi mo kailanman mauunawaan ang kagubatan sapagkat sinubukan mong bilhin ito. Ang hindi mo alam, ang gubat ay may sariling isip at ngayong oras na ng pagpili nito. Sa likuran ni Kaberto ay lumitaw ang anyo ng kanyang ama, isang espiritu ng matandang tagapagbantay. Sa paligid ay nagsimula ng magliwanag ang buong gubat, tila sumasagot sa panawagan ni Kaberto. Naramdaman ni Huling Lakwa ang biglaang pagbagsak ng kanyang kapangyarihan. Ang kanyang pulang mata ay nagsimulang dumugo at ang lupa ay nilamon ang kanyang baston. Ngayon pa? Sigaw niya. Hindi pa ako tapos. Ngunit ang kagubatan ay nagsalita na. Sagot ni Kaberto. Isang malakas na liwanag ang sumabog mula sa mutya sa sibat ni Kaberto. Sa isang iglap, ang buong kagubatan ay tila niyakap ng liwanag. Napasigaw si Huling Lakwa habang ang kanyang katawan ay unti-unting naging abo, tinatangay ng hangin, hanggang sa siya'y wala nang iniwang bakas. Tahimik ang lahat. Ang mga hayop sa gubat ay nagsimulang magsilabasan, mga usa, mga ibon, at ang ilang mga diwata na nagbalik anyo. Si Don Marcelo, na noon ay nakamasid lang, ay hindi na makagalaw sa takot. Lumapit si Lawo sa kanya at sa isang iglap, ang kaliskis nito ay naging apoy. Tumingin siya sa mata ng ganid na negosyante. Hindi mo na kailangang mamatay, ngunit hindi mo na rin kailanman makikita ang daan palabas ng gubat na ito. At sa huling sandali, biglang nagbago ang anyo ng paligid. Ang mga landas ay nawala. Ang gubat ay gumalaw, nagbago ang direksyon, at si Don Marcelo ay naligaw sa gitna ng sarili niyang kasakiman. Samantala, si Kaberto ay naupo sa lilim ng isang malaking punong nara. Kasama si Lawo, pinagmasdan nila ang pagsikat ng araw. Panibagong araw ng kapayapaan, panibagong yugto ng pagbabantay. Ngunit alam niyang hindi pa tapos ang lahat, sapagkat kung may mga tulad ni Huling Lakwa at Don Marcelo, may darating pang iba. Makalipas ang ilang linggo matapos ang madugong paglalaban sa pagitan nina Kaberto, Lawo, at ng mga mersenaryong kasabwat ng mga mangkukulam, unti-unti nang bumalik ang katahimikan sa kagubatan. Ang mga nilalang na dati nagtago sa dilim ay nagsimulang muling lumitaw, mga duwende, diwata at mga hayop na bihira nang makita sa panahong iyon, para bang ang buong kalikasan ay muling huminga. Habang inaayos ni Kaberto ang nasirang bahagi ng kanyang maliit na kubo, lumapit si Lawo, bitbit ang isang ahas na tila nahuli niya sa tabing ilog. Para sa almusal, wika ni Lawo sa kanyang isip at napangiti si Kaberto. Salamat kaibigan, pero dahan-dahan lang sa mga hayop, hindi lahat ay kaaway, biro niya. Ngunit may bumabagabag kay Kaberto.
Mula nang mawala si Don Marcelo sa kagubatan, ramdam niyang may kakaiba pa ring enerhiyang bumabalot sa paligid. Parang may aninong nakasilip sa bawat likod ng punong kahoy o matang nagmamasid mula sa mga bitak ng lupa. Isang araw, habang siya'y naglalakad sa tabi ng sapa upang kumuha ng tubig, bigla siyang huminto. May nakita siyang bakas ng paa, hindi tao, hindi rin hayop. Malalaki, bilugan ng hugis, ngunit may 3 matutulis na kuko sa dulo. Hindi ito ordinaryong nilalang, bulong niya sa sarili, at hindi rin galing sa kagubatang ito. Biglang sumulpot si Lawo mula sa damuhan. Nararamdaman mo rin? Tanong nito sa kanyang isipan. Tumango si Caberto. Oo, may ibang nilalang na pumapasok sa lupang ito at hindi sila kabahagi ng kalikasan. Dito na nagsimulang magbago ang ihip ng hangin. Sa sumunod na gabi, habang natutulog si Caberto sa ilalim ng malamlam na ilawan ng kanyang kubo, isang kakaibang panaginip ang bumalot sa kanya. Sa kanyang panaginip, nakita niya ang isang matandang babae. Kulubot ang balat, may mahabang puting buhok at nakasuot ng damit na yari sa mga tuyong dahon. Nakaupo ito sa gitna ng bilog ng apoy, at sa likod nito ay nakatayo ang isang dambuhalang nilalang na may hugis bayawak ngunit may mga pakpak at mata ng tao. Caberto, bantay ng kagubatan. May darating na panganib na mas malaki pa sa mga mangkukulam, sabi ng matanda. Ang mga nilalang sa ilalim ng mundo ay nagising na. Isa sa kanila ay itatakwil ang dilim, ngunit ang iba ay gustong lamunin ang liwanag ng kagubatan. Anong ibig mong sabihin? Ano ang dapat kong gawin? Tanong ni Caberto sa panaginip. Ngunit bago pa man siya masagot, bumalot ang itim na usok sa paligid ng kanyang panaginip at siya'y napabalikwas ng gising. Pagdilat niya, nakita niyang nagbabaga ang mutya sa dulo ng kanyang sibat. Umuugong ito, parang may gustong sabihin. Muling lumapit si Lawo, tila alerto. Nakita mo rin ang matanda? Tanong nito. Panaginip lang ba yon? Tanong ni Caberto. Hindi. Siya ang isa sa pinakamatandang diwata ng kagubatan, si Lola Imak, tagapagbantay ng lagusan sa ilalim ng lupa. Kung siya na ang nagpapakita, ibig sabihin ay may malalim na panganib na paparating. Kinabukasan, naglakbay si Caberto at Lawo patungo sa pinakamalalim na bahagi ng kagubatan, sa puso ng gubat, isang lugar na halos hindi nararating ng tao dahil sinasabing dito nakatago ang pinagmumulan ng enerhiya ng buong kalikasan. Dito rin umano matatagpuan ang mga sinaunang bantay ng kalikasan, mga nilalang na pinaniniwala ang tulog na sa loob ng daan-daang taon. Habang naglalakbay, ilang beses silang niligaw ng kagubatan. Biglang nagbabago ang direksyon ng mga daan. May mga puno na biglang humahabat humaharang at mga tinig na bumubulong sa kanilang likuran. Ngunit kinamit ni Caberto ang mutya ni Lawo. Ipinatong niya ito sa kanyang noo habang pinikit ang mga mata. Muli niyang ginunita ang panalangin ng kanyang angkan. At sa isang iglap, humiwalay ang mga punong nagbabanta sa kanilang daraanan. Nang makarating sila sa puso ng gubat, namangha si Caberto. Sa gitna ng kagubatan ay may isang dambuhalang puno, higit 20 ulit ang taas ng pinakamataas na punong nakita niya. Sa paligid nito ay may mga inukit na bato at sa bawat isa ay may nakaukit na anyo ng mga sinaunang bantay, mga bayawak, agila, ahas at mga nilalang na may katawan ng hayop ngunit ulo ng tao. Sa ilalim ng ugat ng punong ito, lumitaw si Lola Imak, hindi na sa panaginip kundi sa harapan mismo ni Caberto. Dumating ka na nga, anak ng lupa, ani Lola Imak. Narito ang lihim na itinago ng kagubatan sa daan-daang taon. Isang nilalang mula sa ilalim ng mundo ang muling isisilang. Isa siyang bayawak tulad ng alaga mong si Lawo. Ngunit siya'y isinilang sa galit, sa apoy, at sa taksil na dugo ng tao.
Nagtinginan si Caberto at Lawo. "May kapatid ka?" bulong ni Lola Imak kay Lawo. Napatingin si Lawo sa di makapaniwalang mata. "Hindi. Imposible. Wala akong kapatid." "Mayroon. Ngunit pinanganak siyang may kadiliman sa kanyang puso. At ngayon, nagising na siya. At gusto niyang kunin ang iyong lugar at ang puso ng kagubatan." Tahimik ang paligid ng puso ng gubat. Kahit ang mga ibon ay tila tumigil sa pag-awit. Lahat ay nagmamasid sa tagpong tila hinugot sa pagitan ng panaginip at bangungot. Si Lawo ay tulalang nakatitig kay Lola Imak, habang si Caberto naman ay mariing nakahawak sa kanyang sibat na may mutya. Ang kapatid ni Lawo ay isinilang sa ilalim ng gabi. Wika ni Lola Imak. Pinaglihi sa panaghoy ng mga hayop na pinatay. Pinalaki sa ingay ng putok ng baril at pinakain ng takot ng kagubatan. Siya'y ginising ng dugo at ngayoy palapit na siya. "Nasaan siya ngayon?" tanong ni Caberto na pilit kinakalma ang pusong binabalot ng kaba. Sa gilid ng gubat ng mga patay, doon siya unang nagpakita, sumingaw mula sa bitak ng lupa. Kasama niya ang mga nilalang na hindi na bahagi ng kalikasan, mga anino, mga matang naglalakad sa gabi, at mga laman lupang ginawang alipin. Lumapit si Lawo sa punong may mga ukit. Sa isang bahagi ng puno, napansin niya ang isang larawang tila kakambal ng kanyang anyo. Isang dambuhalang bayawak, ngunit mas malaki, may mga sungay sa ulo at tila nakalugmok sa kadiliman. "Siya ba yan?" tanong ni Lawo sa isipan ni Caberto. "Oo," sagot ni Caberto. "Kapatid mong isinilang sa puot." Kinagabihan, habang bumalik sa kanilang kubo sina Caberto at Lawo, sinabayan sila ng malalakas na hangin at kulog. Tila babala ng isang parating na panganib. Habang nasa tabing ilog sila, biglang lumitaw ang isang batang lalaki. Nakatayo sa gitna ng agos ng tubig, tuyo ang mga paa at malamig ang mga mata. "Caberto," wika ng bata, "nakilala mo na ba ang tunay na anyo ng alaga mong si Lawo?" Nagulat si Caberto. "Sino ka?" "Ako'y tagapagsalita ng dilim at dumating ako para sabihing hindi nyo na kayang pigilan ang pagbabalik ng aking amo. Si Rawak, ang kapatid ni Lawo, ang tunay na tagapagmana ng kagubatan. Hindi nyo siya mapipigilan sapagkat ang kagubatan ay pagod na. Gusto na nitong maghiganti." Biglang nagdilim ang ilog. Nawala ang bata at lumitaw ang isang aninong nilalang. Mataas, payat at may mga matang pula. Sa isang kisap mata, umatake ito kay Caberto, ngunit pinrotektahan siya ni Lawo sa pamamagitan ng kanyang apoy. Hindi pa ito ang huli, bulong ng anino habang unti-unting naglaho. Kinabukasan, nagpulong ang mga matandang tagapangalaga ng kagubatan, mga diwata, duwende at espiritong itim at puti. Nagsalita sila kang Habak, isang matandang duwende na may kakayahang makita ang hinaharap. "Kailangan na nating pumili," wika niya. "Kung ang kagubatan ay mapupunta kay Rawak, mawawala ang balanse. Kukunin niya ang puso ng gubat at kapag nangyari iyon, magiging disyerto ang mga kagubatan ng buong silangang kapatagan." Lumapit si Caberto. "Anong dapat naming gawin?" "Isang pagbabalik lamang ang magpapahina kay Rawak," sagot nila kang Habak. "Kailangan ninyong hanapin ang mutyang nawala sa kailaliman. Isang mutya na minsang itinapon upang hindi magamit ng mga sakim. Kung ito'y muling pagsasama-samahin kay Lawo, magagawa niyang harapin ang kapatid niya sa kapangyarihan ng liwanag." "Nasaan ang mutyang iyon?" tanong ni Caberto. Sa puntong iyon, nagliyab ang hangin at isang puting uwak ang lumipad mula sa silangan. Dumapo ito sa balikat ni Lawo at nagsalita sa kakaibang tinig. "Sa ilalim ng lumang punso, sa tuktok ng bundok na nilamon ng ulap, nandoon ang mutya. Ngunit bantayan kayo ng mga nilalang ni Rawak dahil alam nilang darating ang sandaling ito."
Magsisimula na ang paglalakbay ni Nakaberto at Lawo patungo sa bundok na nilamon ng ulap. Isang lugar na tinitirhan ng mga nilalang na nakalimutan na ng mga tao. Doon nila haharapin ang mga panganib, subok at pagkakaalam tungkol sa kasaysayan ng kagubatan at kung paanong si Lawo, isang mahiwagang bayawak, ay may dalang kapalaran, hindi lamang para sa gubat kundi sa buong mundo ng mga nilalang ng kalikasan. Maagang umalis si Nakaberto at Lawo mula sa puso ng gubat. Sa gabay ng puting uwak na si Kiling, tinahak nila ang masukal at delikadong landas patungong bundok Amuan, ang bundok na sinasabing nilamon ng ulap at nilimot ng panahon. Ayon kay Lakang Habak, dito matatagpuan ang mutyang nawala sa kailaliman, ang tanging bagay na maaaring magbigay kay Lawo ng lakas upang labanan ang kapatid niyang si Rawak. Habang papalapit sila sa paanan ng bundok, napansin ni Kaberto ang kakaibang katahimikan. Wala ni isang ibon, wala ring hangin, para bang pinipigil ng paligid ang hininga nito. "Tandaan mo, Lawo," wika ni Kaberto habang inilalapat ang kamay sa makapal na balat ng bayawak. "Ang bundok na to ay pinaniniwalaang tirahan ng mga espiritong pinatalsik sa mundo ng mga engkanto. Hindi ito ordinaryong bundok." Sa paanan ng bundok, Amuan, sumalubong sa kanila ang isang dambuhalang punso. Isa itong lumang hukay na pinaniniwalaang sinilungan ng mga engkantong itim na minsang tumalikod sa kanilang sinumpaang tungkulin bilang tagapangalaga ng kalikasan. Dito rin umano itinapon ang mutyang hinahanap nila. Sa loob ng punso, bumukas ang lupa. Isang bato ang umangat at mula rito ay lumitaw ang tatlong bantay ng kailaliman, mga nilalang na may anyong kalahating hayop at kalahating anino. Isa ay may ulo ng baboy ramo, ang isa ay may pakpak ng paniki, at ang pangatlo'y may balat na tila uling at apoy ang mga mata. "Kami ang tagapagbantay ng mutya ng diwa," anila. "Walang makakakuha ng mutya nang hindi pinapatunayan ang kanyang layunin." Tumindig si Kaberto. "Naparito kami upang iligtas ang kagubatan mula kay Rawak. Si Lawo ang tanging may kakayahang pigilan siya. Hindi sapat ang hangarin, bulong ng bantay na may pakpak ng paniki. Kailangan ninyong harapin ang tatlong subok ng kailaliman." Napunta si Kaberto at Lawo sa isang kakahuyang puno ng ilusyon. Lahat ng kanilang pinakanatatakutang alaala ay nabuhay. Mga multo ng hayop na pinaslang ng mga ngaso, mga ingay ng sigaw ng kalikasan, at mga aninong tulad ni Rawak. Ngunit nanaig ang tibay ni Kaberto. Pinikit niya ang mata at hinawakan si Lawo. "Hindi ito ang katotohanan. Hindi tayo susuko sa panlilinlang." Sa sandaling iyon, napawi ang ilusyon. Nalampasan nila ang unang subok. Isang lawa ng asul na apoy ang humarang sa kanila. Kailangang tumawid si Lawo habang buhat ni Kaberto ang mutyang anyo ng isang sanggol na bato. Ang bawat hakbang ay nagpapabigat sa kanya habang naririnig niya ang mga tinig ng kanyang mga ninuno, binubulungan siyang itigil na ang laban. Ngunit naalala ni Kaberto ang mga hayop na iniligtas niya, ang mga batang natutong gumalang sa kagubatan, at ang munting pangarap niyang mapanatili ang buhay ng kalikasan para sa mga susunod na salinlahi. Humugot siya ng lakas at sa huling hakbang, lumiwanag ang daan. Nalampasan nila ang ikalawang subok. Sa huli, hinarap ni Lawo ang sarili niyang anyo, ngunit ito ay mas malaki, may sungay at may matang pula. Ito ang kanyang sariling kadiliman, ang impluensya ni Rawak. Sa loob ng ilang sandali, nagsagupaan sila, apoy laban sa anino, liwanag laban sa dilim. Sumigaw si Kaberto, "Lawo, hindi ka nilikha para sa kasakiman, isa kang tagapangalaga, ikaw ang liwanag sa gitna ng kagubatan." At sa isang huling pagbuga ng apoy, nawasak ang anyo ng kadiliman. Tumindig si Lawo, sugatan ngunit buo. Sa gitna ng lugar ng huling subok, lumitaw ang mutyang nawala sa kailaliman. Isang maliit na bato na may liwanag sa loob,
tila puso ng gubat mismo. Hawak ni Lawo ang mutya. Sa sandaling iyon, dumagundong ang buong bundok. Nagliwanag ang ulap sa paligid at ang buong amuan ay nagsimulang gumaling. Bumalik ang mga ibon, tumubo ang mga damo at nagsalita ang mga puno. Handa ka na, wika ni Kiling, ang uwak. Ngayon kailangan mong harapin si Rawak sa mismong puso ng kagubatan. At sa malayo, narinig nila ang sigaw ng mga hayop. Hudyat na ang sakim na mga ngaso ay nagbabalik, kasama ang mga anino ng kagubatang nilapastangan niya. Sa unang sinag ng araw, habang ang hamog ay bumabalot pa sa dahon ng kagubatan, bumalik sina Kaberto, Lawo at si Kiling mula sa bundok amuan. Sa puso ng kanilang dibdib, bitbit nila ang mutyang nawala sa kailaliman, ang mutya ng diwa, ilaw at paninindigan. Ito ang tanging pag-asang maibalik ang balanse ng kalikasan at mapigil ang tuluyang pagkawasak nito sa kamay ng sakim na mga ngaso. Sa muling paglalakad nila sa daan pabalik sa puso ng gubat, nasilayan nila ang pagbabago. Natuyong sapa, mga punong pinutol, at mga bangkay ng hayop na walang galang na pinagbabaril. Lalong uminit ang dugo ni Kaberto. Lalong tumalim ang paningin ni Lawo. Mismong mga hayop ng gubat ang sumalubong sa kanila. Tila nagmamakaawa, tila hinihintay ang kanilang tagapagligtas. Kaberto, sambit ni Lawo sa isip ng matanda. Ang gubat, umiiyak. Tumango si Kaberto. Panahon na para tapusin ang lahat. Sa gitna ng gubat, sa lumang altar ng mga diwata, naroroon na si Rawak. Ang dating kapatid ni Lawo, ngayoy isang dambuhalang nilalang na pinagsama ang lakas ng mga hayop na kanyang pinaslang. May balat siya ng buwaya, sungay ng usa, balahibo ng agila at ngipin ng tigre. Ang kanyang mata ay itim na walang puti. Sa kanyang paligid, naroon ang mga kasamahan niyang mga ngaso, mga halimaw na nawalan na ng kaluluwa sa sobrang kasakiman. Magaling, singhal ni Rawak nang dumating sina Kaberto. Hinayaan mong mabuhay ang kahinaan, kapatid. Ako ang tunay na tagapagmana ng kalikasan. Ako ang lakas. Ako ang batas. Nagngangalit ang lupa. Gumalaw ang hangin. Nagtilian ng mga hayop sa gubat. Tumindig si Lawo. Sa kanyang noo ay idinikit ni Kaberto ang mutya at sa isang kisap mata, nagbago ang kanyang anyo. Mula sa isang ordinaryong bayawak, naging isa siyang dambuhalang nilalang na may balanse ng lahat ng hayop ng gubat. Liksi ng unggoy, lakas ng kalabaw, talas ng ahas, at paningin ng uwak. Mula sa ulap ay bumaba ang liwanag. Sumayaw ang apoy sa paligid nila. Umingit ang lupa at humuni ang hangin. Lawo laban kay Rawak. Liwanag laban sa dilim. Kalikasan laban sa kasakiman. Nagbangga ng dalawa. Umugong ang tunog sa buong kagubatan. Sumabog ang lupa sa bawat suntok, sa bawat paghinga. Lumipad si Rawak at bumagsak si Lawo. Ngunit muling tumayo, humugot ng lakas mula sa mismong ugat ng gubat. Lumipad ang mga punyal ng hangin, ang apoy, ang tubig, at ang mga aninong sumalakay ay nilamon ng liwanag ng mutya. Habang abala ang dalawang nilalang sa labanan, si Kaberto naman ay nilapitan ng mga mangangaso. Wala kayong karapatang sirain ang hindi sa inyo, sigaw niya. Sa kanyang kamay ay sumiklab ang apoy mula sa mutya. Sa utos ni Kaberto, ang mga espiritu ng gubat, ang mga aninong engkanto, ang mga diwata sa puno, ang mga duwendeng tagapagbantay ay bumalik. Sila'y sumalakay sa mga mangangaso at isa-isang ginapos ng ugat, niyakap ng apoy at binulag ng liwanag. Sa huli, natalo ni Lawo si Rawak. Sugatan. Patay sindi ang liwanag sa kanyang katawan. Tinungo niya ang kapatid at tumigil sa harapan nito. Maaari kitang patayin, bulong ni Lawo. Pero hindi iyon ang sagot.
Hindi ako gaya mo. Inilapat ni Lawo ang mutya sa dibdib ni Rawak. Sa isang iglap biglang lumiwanag ang katawan ng dating halimaw. Unti-unting nawala ang anyong halimaw ni Rawak. Isa na lamang siyang aninong tinatangay ng hangin, tila pinalaya mula sa sariling kasakiman. Bumalik sa dati ang kagubatan. Muling tumubo ang damo. Muling umawit ang mga ibon. Ang sapay muling dumaloy. At sa gitna ng lahat ng ito, si Lawo at si Kaberto nakatayo sa paanan ng punong balete. Hindi pa ito ang katapusan, Kaberto, wika ni Lawo. Marami pang Rawak sa mundo. Ngunit habang may mga kagaya mo, may pag-asa pa ang gubat. Ngumiti si Kaberto. At habang naririto ka, may bantay ang kalikasan. Makalipas ang ilang taon, ang kwento ng mahiwagang bayawak at ng matandang magsasaka ay kumalat sa mga baryo, bayan at lungsod. Sa bawat batang tinuturuan ni Kaberto, sa ilalim ng punong mangga, sa bawat binhing itinanim ng mga mamamayan, sa bawat hayop na piniling buhayin kaysa patayin, nabubuhay ang alaala ni Lawo. At kung minsan, sa gitna ng katahimikan ng gubat, may maririnig kang yabag ng isang malaking bayawak na nagbabantay. Tahimik, matapang at handang ipaglaban ang kagubatan. Wakas,